ng kukulangin sa ating sibuyas. Melo Del Prado sa Super Radio DZWB. Na-expect kasi natin nakatagal talaga hanggang first week, second week ng February. February kasi start ng harvest ng sibuyas. So tama lang na ngayon, actually January meron na rin na mag-replay days. Pero dahil nagkaroon tayo ng konting delay, ibang ere nakaka rin ng Carabas. Hindi rin marami agad pumasok na harvest. And then March din kasi yung peak ng harvest ng sibuyas. Tignan mo, ang 4K mo. Dapat darating ay February 20 or before it's when it takes care. Pwede ba yun? Ma-apekto ka Hindi. din. Tanggalin mo na. Melo Del Prado sa Super Radio Basta, DZWB. Assistant Secretary at Diversa ng Department of Agriculture, mga kapuso, nga pala po, no? Gusto yung bigas. O, bumabata ang presyo ng bigas. 1 linggo matapos ideklarang food security emergency. Aba, magandang balita naman ito. Nasa 55 pesos na lang daw po ang presyo ng kada kilo ng imported na premium. At special price mula sa 56 pesos hanggang 58 pesos. Nung nakalipas na buwan, 50 pesos naman ang presyo po ng kada kilo ng local premium rice mula sa dating 55 pesos. Wala namang paggalaw sa presyo ng imported at local well-built rice. Wala pa daw inilalabas sa supply ng NFA rice. Ngayon, merong ayan, mauna na siya. Mauna ka na, gago. Maximum suggested retail price lang po. Hindi pa po ito yung dahil sa epekto ng NFA rice na dapat nasa mga pamilihan na rin natin dahil dun sa food security emergency. Ayan po. So mga benta sa atin ito, kundi mga kalabasan mas mura ito eh. Mga 33 pesos na yata ito eh. Per kilo. Ano, may 4K ka na. Mabango. Ay, tsura ng 4K na to. Maputi. Ano ba ang ating social media accounts na inyo kung dapat nasubaybayan? Sasaglit lang naman to. Super Radio DZWB sa Facebook. Mas malinaw pa rin tong original Super Radio DZWB sa kaysa sa 4K. subscribe mga kapuso, alas 6:31 na po ng umaga. Radyo na, TV pa. Meron ba? Labanan na Yan. dapat totoo. Okay. Ay, teka muna. Yung kababayan natin dito. Ay, nandito po sa paligid natin at mga Update sa tulay na mahirap gawin. Puro bakal pa rin. kaya nilang kunin po mga datos sa Yan o. pagganong-ganon lang. Kasi may mga Karespeto yun, DepEd eh. ito IMSI catcher. Division of Festival of Talents. Division Festival of Talents. Galing. Yan at yung Hindi ko kinaya yun. tumiikat at basta po mga scammer po ngayon. Sabi po ito, nagsisend sila ng text na may link na kunyari galing po sa mga legitimate institutions tulad po ng Gcash, mga kapuso yun. Iikat-ikat po sila, dala-dala na yung pixel towers na yan. Oo, pag makakatanggap ng Ang likod talaga ng mga bus, oh. Buwisi. huwag yung yung papasin. Sino pa yung malaki? May pasahero na din. Tandaan, Gcash will never send links. Kahit Gcash ang text ng link, huwag yung i-click. At galing po ang SMS sa scammers na gumagamit ng illegal cell site para makajack po ang SMS. Gcash is supervised by the Bangko Sentral. Layo pa eh. Pilipinas. Ang oras po ay alas 6:32 na po ng umaga. Radyo na, TV pa, meron pa. Labanan ng fake news, dapat totoo. Melo Del Prado sa Super Radio. Ayan, oh. DZWB.
Galing, oh. One thing. Come to EO Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Malinis ba tubig na iyong iniinom? Ang tubig niyo ba'y pinapupuro pa? Madalas ba pananakitan siya ng inyong kapamilya dahil sa diarrhea o binubulan ng malinis na tubig? Gumamit ng Aqua Times Drinking Water Disinfectant Tablet. Ang tubig ay buhay. Right in there. Use na generic name of Aqua Times. Ayan, oh. Aba, meron na. Nilalagyan na nila, oh. Dami, oh. Ah, ayun, oh. Galing. Meron na. Tayo na, giliw. Magsama na tayo. Mayroon na tayo. Tinapay at keso. 3 days. Ayoko ng pants. Yeah. Blazer. Ayan, oh. Silangan, oh. Kitang-kita. 4K. Did you get it? Let's see. Nakita po natin, nakalatag na sa mga public places, lalo na pagkalalaki and therefore kinakailangan matanggal po yan. Kaya lang po, Tonelo, gusto lang po natin ipaalala sa mga kabayan natin, makakasay mga media. O, balik na po. Sa private properties po, hindi namin pwedeng tanggalin. Pribadong mga ari-arian po yan at sabi po ng Korte Suprema, kinakailangan Takaw, eh. ang pagmamayari Walang magbigay, eh. private owners po. So, hindi po namin pwedeng galawin. Gabong driver. Driver. So yung mga poster, ano yan, i-monitor nyo po yan. Pati yung mga campaign material sa mga radyo, television, pati sa social media. Chairman, ano po? Mapapagano magsisimula na po bukas yung tinatawag na ilang lang na mga minuto na pwede po lumabas yung mga political advertisement sa mga kandidato. Inuulit ko po, sa ating po television, meron lamang po silang 120 minutes per station. Ulitin ko po, per station sa buong 90 days na kampanya. Sa ating naman po radyo, meron po silang 180 minutes per station sa buong isang na buong araw. Para malaman mo kung sinong malupit. Ay may partido politikal at kung sila naman ang independent candidate, 5 piso per registered voter, ganyan din po ang political parties at party list, 5 piso per registered voter po ang pwede nilang magastos. Opo. Chairman, doon sa mga social media po, paano po ninyo i-monitor po yan? At meron yata pong, tama ba ito? Ito ba? I-reglamento po ito? Pakiusap lang po. Yung mga social media influencers na mag-i-endorse ay dapat ay magpa-credit sa COMELEC. Chairman? Yan po ay bago natin kalatas sa Tonelo. Kalatas. Ayan, oh. Cute. I-presume namin yung mga celebrity at
Naghahanap buhay ang aga. nag-i-endorse sa mga kandidato na sila ay bayan. Ibig sabihin may presumption po kami. Yan po ay hindi directed against sa kanila. Ito po may mas directed sa mismong kandidato. Hahanapin namin sa Lord, statement of si contribution Bibi, and ang naman. expenditure. Alam namin, bakit nag-endorse ito? Wala sa iyong zone yan. And therefore, pwede po namin siyang kakuhan tungkol sa bagay na yan. So yung presumption na yan, pwede, pero hindi po nila pwedeng gamitin sa amin kung makikita no, sasabihin sa mag-anak, kaibigan, supporter, o kaya idol niya, kaya presumption po. Ang maganda, sabihin po, related by consanguinity or affinity hanggang second degree, mature naman lang o magkapatid. Opo. Yung application for accreditation, meron po bang ganon? Kailan magpapa-accredit po ang mga influencer? Hindi naman po kinakailangan magpa-accredit po sa amin. Kaya lang po, sinumonit na namin lang yung po kanilang mag-endorse. At sana, yung po mga magkakalaban, kasi rin po yung mga kalaban yung mag-endorse na celebrity o kaya influencer. Pero siyempre, Carmelo, kapag po kami ay nag-presume na sila ay bayan, hahanapin din ang BIR mismo sa kanila. Sabi ng Comelec, may presumption na bayan kayo eh. Required pa kayo, nag-iisap na. Yung BIR naman pala. Sabi nila doon. Teka. So, kailangan din pala yung SOSE pagkatapos ng eleksyon po ay scrutinize din ba ng publiko po, Chairman? Opo, Carmelo, kauna-una po pagkataon po gagawin natin na ang lahat ng SOSE, statement of contributions and expenditures ng lahat ng kandidato ay ating po ipapublish sa ating pong website. Makikita po ninyo yung lahat ng mga SOSE nila, katulad ng mga statements ng mga certificates. Gago talaga itong kotse sa likod. Upang matanong po ng mga kababayan natin, Panay ang busina. paano ginastos at may natira nga doon sa mismo na ibigay doon sa mismo bondo upang malaman nagbayad ka ng income tax doon sa kanila. Basura. At alamin natin ay yung mga nagbigay na yan ay allowed sa batas na dapat magbigay ng donation o contribution sa isang kampanya. Opo. Ito naman tayo. Dito tayo sa warrantless arrest. Doon sa mga illegal na gagawin po ng mga kandidato po. Vote buying, vote selling, at saka kung ano pa. Chairman, paki-explain nyo nga po ito. Chairman? Yes po, alam niyo po sa ating pong konstitusyon, general rule, hindi ka pwedeng arrestuhin o ikaw ay nag-commit ng isang